Ilang araw na ring masakit ang ngipin ni Charina. Naaapektuhan na umano ang pang-araw-araw niyang gawain. At dahil sa matinding pananakit nito ay napagdesisyonan niyang ipakonsulta ang kanyang nararamdaman sa dental clinic ng Provincial Health Office ng Kamsur. Mahirap kasi di makatulog minsan. Saka masakit sa ulo. Ayon sa dentista mula sa PHO Kamsur, bulok na ang ngipin ni Charina. Ayon naman sa World Health Organization, isa ang pagkabulok ng ngipin sa oral diseases na nararanasan ng halos kalahati ng populasyon sa buong mundo. Babala ng eksperto ng PHO Kamsur, maaaring humantong sa malalapang sakit kung babaliwalain ang oral diseases tulad ng pagkabulok ng ngipin. Halimbawa umano nito ang cardiovascular diseases o sakit sa puso. Pag marami po kasing dental caries, pwede po siya mag-lead sa heart disease or minsan nga po nag-lead din siya sa tetanus. Isa sa mga nakikitang solusyon ng eksperto ay ang pagpapakonsulta sa mga dental clinic habang maaga pa at sila'y nasa murang edad pa upang mas maagapan ito. Sa mga Pilipino po kasi parang kadalasan sa kanila pumupunta lang po sa dentist pag may nararamdaman lang silang pain. So yun po yung dapat natin i-correct na mas maganda po at the very young age, maumpisa na rin po talaga yung pag-visit sa dentist kahit po walang nararamdaman na masakit, ganyan. Kaya't labis ang pasasalamat ni Charina sa libreng konsultasyon at dental services sa state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng probinsya sa Edmero Clinic sa Pili Capital Complex. Pasalamat po ako kay Gobs kasi mayroon pong ganitong programa na binigay po dito sa Bicol po. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo po yung mga hindi kayang magpabonod sa mga private. Isa ito sa prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, kung saan hatid nito ang maayos na serbisyo para sa kalusugan ng mga Camarinense. Jem Garcia, CSN.